Palaman Jr., your trusted licensed booker, entrepreneur, and online marketer. Welcome tayo dito sa bago nating project release, Buenconsejo, located in Mandaluyong. It's a high-price property. Ang maganda dito is a 3-story house and lot here in Mandaluyong and EDSA. And ang maganda dito is very spacious siya. Have 5 bedrooms and 3 bathrooms. So, tignan natin ito at do a online trip. Tara na! Welcome to sa living room ng Buenconsejo. Napakaganda nito, guys. Why? Dahil napaka-spacious na. Ito ang dining area niyo. Yan. So, nakikita nyo yung dining area. And if you check around here, ito yung ating kitchen. So imagine nyo, no? This is your ideal kitchen. Meron dito kitchen table para if you want to have garnishing, or if you want to prepare your meal with your family. Ito siya. And ang ganda dito, we have mga corridors na yan. Okay? Kompleto siya. So, pwede nyo lagyan yung mga kailangan ng gamit. So, ideal na for a big family. At napakaganda rin natin dito yung sink natin. Maganda ang gawa. At yung mga lalagyan natin dito. So kita-kita niyo po na napakaganda ng ating property. So this is a house para sa inyo. Diba? So, ito yung ating upuan. So, ang mga dito sa ating ito is electric na siya, hindi gas for safety dahil kasi medyo delikado ang mga gas. So, it is electric. And it's very spacious para sa baking needs nyo, sa pagluluto ng pagkain nyo. Ito naman yung second floor natin sa Buenconsejo. And it's very ganda. Ito yung living area nyo. Ito yung want to have a rest. It's a very peaceful and spacious area for your family. So, ang mga dito, meron. Nakikita nyo yung ating designs here is very elegant. So, if you have invest here in this house, napakataas ng ating ceiling, so hindi siya masikip. And ang maganda dito, we have another bathroom. Kita nyo, there's a bathroom here para sa yung bisita. Yan. Okay guys, in second floor, hindi lang living room ang makikita nyo dito. Meron rin siyang, halika dito guys. Meron rin siyang another spacious area natin dito, which is yung bedroom. Ang maganda dito is hiwalay yung living area, and this is a bedroom with a balcony guys. Ang ganda, no? Balcony. Ito yung area natin. And you have a spacious dress area. This is your dress area. So kung may mga damit kayo dito, pwede ilagay dito. Or if you're a frequent traveler, pwede nyo lagay dito yung traveling nyo or sa
Tapos mayroong spacious na bathroom. Diba? So, it's very spacious. Napakaganda. So this is the bedroom. This is the bedroom. Makikita mo. Na pinakita ko sa inyo, at ito ang pinakamagandang gusto ko. You have the view. Magandang view dito. We have a balcony. Diba? Napakaganda yung balcony natin. Kitang-kita yung view dito. So, yun ang maganda dito. So, napaka-spacious, taas ng ceiling natin. Makikita nyo, napakataas ng ceiling. Yan. Tapos, makikita rin nyo sa akin ay very spacious siya. So, punta na tayo sa third floor guys para makita naman natin yung third. Tara na. Stop. Cut. Hindi na natin. To our third floor sa Buenconsejo. And, inuna ko to dahil kasi napakaganda ng ating bath. Itong third bedroom natin. Napakataas pa rin yung ceiling natin. Napaka-spacious. Tignan mo, where's the magic begin, guys? Napaka-spacious niya. Tapos yung illuminating yung ilaw. So, ang mga dito may balcony pa rin siya. This is the second balcony. So, very spacious siya. Diba? So, ang ganda, di ba? So, ang maganda dito ngayon, since bathroom, bedroom siya, hindi siya bathroom, is we have another bathroom here with the closets of your dress. So, kung nakikita nyo, sa dresses, ganyan. Marami, di ba? Ang dami niya. So, meron kami naman another bathroom dito, guys. Pakita natin yung bathroom. Ayan. Ito yung bathroom, guys. Ayan. Ayan. So, kompleto. Ang ganda ng tiles. Atas yung ceiling, ang maganda dito ngayon guys, this is our second bedroom dito sa third floor. And meron na siyang mga aparador na ang ganda ng view ng mga aparador. So marami tayong storage dito sa bahay na to. So napaka-spacious niya. Kung marami kayong mga gamit, nakikita. And sinabi ko may closet. Ito naman yung mga bedrooms niya. Okay? Kung may mga bisita kayo or sa anak nyo po or for your sons and daughter, you can see here, di ba? Napaka-spacious pa rin, napakataas ng ceiling natin at typical for a big family talaga itong property. Okay guys?
Thank you so much for watching. See you again on my next video.